Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Sulan. Taong 1957, Santa Rita, Samar. Maglilimang taon na ang nakakaraan, magmula noong nawalay si Sulan sa kanyang asawa. Nahuli kasi siya nitong nangangalantari ng ibang babae, kaya nagpa siya itong lumayo na sa kanya. Hindi biro ang pinagdaanan niya para lamang matakasan ang napakasalimuot niyang nakaraan. Ayon sa kanya, ang pangyayaring yon ang isa sa mga pinagsisisihan talaga niya ng husto sa buhay niya. Bagaman huli na ang lahat, pinipili pa rin niyang magpakatatag alang-alang sa kanyang sarili. Bilang pagpapakita na rin ng kanyang matinding pagsisisi, nagdesisyon siyang magpakalayo-layo sa lugar kung saan sila nagkakilala. Hanggat kaya niya, pumanhik siya sa lugar na bilang lang ang mga taong naninirahan. Bago rin siya umalis sa kanilang baryo, marami siyang narinig na kwento ukol sa kanya, pero hindi na lamang niya ito pinatulan. Marami ang nagsasabing umalis siya para takasan ang pamilya ng kanyang asawa, habang ang iba naman naniniwalang dahilan yun sa kanyang kahihiyan. Subalit para kay Sulan, kaya siya lumayo ay dahil sa hangad niyang baguhin ang kanyang ugali. Tanging ito lang din ang kanyang nakikitang paraan para pagsisihan ang mga nagawa niyang kasalanan. Awa naman ng Diyos, hindi siya napahamak. Nang marating niya ang lugar sa isang liblib na gubat, bumungad sa kanya ang maliit na sityo ng mga mamumundok. Sa unang tingin masasabi mong ordinaryo ang naninirahan sa lugar na yon, pero ayon kay Sulan, lahat ng tao roon maliban sa kanya, purong mga aswang. Isipin ninyo, wala siyang kahit na anong karga sa kanyang katawan, pero nagtagal siya sa lugar na yon. Ayon sa kanya, sa unang araw na pagdating niya rito, halos patayin siya at isuka ng mga taong naninirahan doon. Walang gustong tumanggap sa kanya, at kahit ang mismong sityo, nanatiling sarado. Akala ng mga nilalang aalis na siya, pero sa hindi malamang dahilan, nasipat siya nitong nakatambay sa labas ng lugar. Doon siya pansamantalang nanirahan, hanggang sa kalaunay marami na siyang mga pagbabantang natatanggap. Ngunit sa kabila nito, nagpatuloy pa rin siya sa kanyang pananatili sa lugar hanggang sa dumating ang puntong nakausap na niya ang kabeza o pinuno ng lugar. Matanda na yung lalaking kumausap sa kanya noong mga oras na yan, kung saan hindi rin niya inakala na magbabago ang pasya nito. Akala ni Sulan, palalayasin siya nito ng tuluyan, pero sa hindi malamang dahilan, pinatuloy siya nito sa sityo. Inabisuhan siya nitong malaya siyang manirahan sa lugar na yon, subalit may mga kondisyon. Una, kailangang hindi siya nangingialam sa gawain sa lugar na yon. Palagi rin niyang pagtuunan ng pansin ang kanyang sarili upang wala siyang makaaway. Matapos naman itong mailahad ang lahat, nagsimula na itong magtanong ukol sa kanyang dahilan kung bakit niya hinahangad na manatili sa lugar na yon, gayong maraming mga karatig baryo ang malapit na pinagtitirahan ng mga pangkaraniwang tao. Nung marinig ni Sulan ang sinabi ng pinuno ng sityo, napangisi na lamang siya habang sumasagot dito ng, "Mas maraming traidor na tao kaysa mga aswang. Maraming masasamang kwentong kumakalat sa inyo, pero hindi ako doon kumbinsido." Dahil sa kanyang sinabi, lahat ng nakarinig sa kanilang mga pag-uusap, hindi maiwasang humanga. Ayon kay Sulan, mga aswang ang nakikinig sa kanila noon, pero ang naging akto ng mga ito, parang pangkaraniwang tao.
Nang marinig naman ng pinuno ang kanyang sinabi, hindi na ito nagdalawang isip na ipagtapat sa kanya ang tungkol sa nararamdaman nito sa kanyang katawan. Ayon sa matanda, wala siyang nakikitang takot sa kalooban ni Sulan, kaya siya humahanga. Hindi niya mawari kung ano nagpapalakas sa espiritu nito, kaya nagpasya yung kupkupin siya pansamantala. Pagtatapat pa nito sa kanya na, sa oras na manirahan siya sa lugar, wala nang alisan. Doon na siya mamamatay, kasama ng pamilya niyang mabubuo sa lugar. Mariin din itong inilahad na sa oras na makaamoy sila ng takot sa katawan ni Sulan, di sila magdadalawang isip na paslangin ito. Magmula noon, nagsimula ang kanyang katakatakot na buhay sa Sitio Bulag. Sa mga unang buwan ng kanyang pananatili, hindi naging madali ang lahat. Lahat ng mga aswang doon, parang mga gutom na asong hayok na hayok sa kanyang karne. Yun nga lang, hindi siya nito basta-bastang naaatake dahil sa wala naman itong nakikitang takot sa kanyang katawan. Malalagay din kasi sa peligro ang buhay ng mga ito kung sakali mang papatayin nila si Sulan na walang matibay na pruweba. Sa paglipas pa ng mga buwan at taon, unti-unting nawala ang ganoong pagmamalabis ng mga nilalang sa kanya. Sa maniwala man kayo o hindi, yung mga aswang na kapitbahay niya, naging kalapit na niya. Palagi siya nitong dinadamayan sa mga araw na lugmok siya, maging sa mga sandaling wala siyang nadadalang pagkain sa bahay niya. Ayon nga kay Sulan, na sa sobrang buti ng mga ito, minsan ito na ang nagdadala ng makakain niya. Alam naman niyang hindi siya nito tatraydorin, gawa ng malalim na rin ang kanilang pinagsamahan. Yun nga lang, kahit gaano pa man kapayapa sa lugar na yon, pangkaraniwan na talaga rito ang mapasukan ng gulo. Sa pagsapit ng taong ito, kilala na niya ang lahat ng aswang sa Sitio Bulag. Kung maglakad nga siya sa sentro, parang kauri na rin siya ng mga ito, gawa ng lahat ng makakasalubong niya, kinakawayan niya tapos binabati. Ang mas nakakagulat pa sa lahat, may mga nilalang sa lugar na yon ang personal na nagbibigay sa kanya ng pagkain. Di naman yung tinanggihan ni Sulan, gawa ng alam niyang para rin sa tao ang ibinibigay ng mga ito. Sanay na rin siya sa baho ng lugar, kaya na kahit may mga nakakalat doong naaagnas na buto, hindi na siya roon gaanong nandidiri. Lubos naman yung ikinatutuwa ng mga kakilala ni Sulan sa kadahilan ng isang kalapastanganan para sa kanila ang pandirian ang mga ganoong bagay. Sa pagtungtong naman ng buwan ng Marso, habang gumagapa siya noon ng mga buwig ng saging, hindi niya napansin ang pagdating ng pinuno ng Sitio Bulag sa kanyang pamamahay. Halos naghintay pa yon ng ilang minuto bago siya nakabalik sa bakuran ng kanyang tahanan. Pagsilay naman niya sa pangkat nito, dali-dali naman niyang ibinaba ang dala niyang buwig sa gilid ng hagdan. Mabilis rin siya roong lumapit at nung magkaharap na sila, doon niya narinig ang pakay ng matanda sa kanya. Ayon sa kabeza, kasalukuyan silang kumakaharap sa sitwasyon na alam na nilang hindi na nila mapipigilan. Pagtatapat pa nito na, may nakalaban silang grupo ng mga antingero sa baryo at base sa ulat ng kanilang mga tagapagmasid kamakailan lang, nahanap na ng mga ito ang kanilang lugar. Hindi rin malabong tumungo ang mga ito sa Sitio Bulag, kung kaya't labis ang pag-aalala ng bawat isa sa kanila. Mariin din itong inilahad, hindi naman sila natatakot na kaharapin ito. Ang sa kanila lang, gusto nilang makausap ng masinsinan ang mga antingero nang sa gayoy magkaroon ng linaw sa ipinaglalaban ng mga ito.
Dagdag pa ng matanda na, hanggat maaari, ayaw nilang makarating yon sa kanilang lugar. Gawa ng isa ito sa magiging mitya para pag-initan sila sa mga karatig baryo. Nang marinig naman ni Sulanang tungkol dito, direkta naman niyang tinanong ang matanda ukol sa maaari niyang gawin para maiwasan ito. Naniniwala kasi siyang hindi yon personal na tutungo sa kanyang pamamahay kung wala naman itong matinding pakay. Pagkarinig naman ng matanda sa kanyang sinabi, bigla naman yung napangisi, sabay wika sa kanya ng, Balita ko, naghahanap yon ng mga bagong makakasama rito. Pwede ka naming gawing antingero, Sulay, kung papayag ka. Wala ka namang gagawing masama sa kanila. Ang magiging trabaho mo lang, tagapagmasid namin. Lahat ng kanilang mga binabalak dapat mong alamin. Huwag kang mag-alala. May mga nakahanda kaming gamit para sa okasyong ito. matapos naman yung mailahad ng matanda, hindi naman niya maiwasang mapaisip kung papaano mangyayari ang ganoong bagay. Sa isip-isip niya kasi, hindi biro ang pagiging isang antingero at base na rin sa abot ng kanyang kaalaman, maraming ginagawang pagsubok ang mga ito para makuha ang ganoong titulo. Habang pinag-iisipan naman niya ang kanyang magiging mga sagot, kalaunay wala na rin siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Ramdam niya kasi ang matinding pagmamalabis ng matanda na sasang-ayon siya, kaya ang pagtutol, alam niyang ikakagalit nito ng husto. Aminado rin siyang siya lang naman ang makakagawa nito dahil sa kabuuan ng Sitio Bulag, siya lamang ang nag-iisang tao. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, abot tenga naman ang pagngisi nito habang nakatingin sa kanya. Sa sobrang tuwa rin ng matandang yan, niyakap pa siya nito habang mariing inaabisuhan na balang araw merong pabuya ang kanyang mga mabubuting gawa para sa kanilang lahi. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, dali-dali naman siya nitong inanyayahan patungo sa mismong bahay nito. Habang binabagtas nila noon ang daan, doon nalaman ni Sulan ang kwento ng mga gamit na ibibigay nito sa kanya. Ayon sa matandang yon, na noong kabataan niya, nakapatay siya ng isang babaylang antingero. Matinding dagok ang naibigay nito sa kanilang lugar, kaya nung nalaman ng karamihan na matagumpay niya itong napatay, ora mismo siya ang iniluklok sa pwesto para mamuno sa kanilang lahat. Magmula noon, naitatag ng matanda ang Sitio Bulag na kasalukuyan namang naging tahanan ni Sulan. Habang inilalahad naman yon ng matanda, maya't maya ang pagpapaunawa nito sa kanya ukol sa kanyang utang na loob. Unang beses siyang gawin ng kabeza, kaya pilit na lamang niya itong iniintindi. Sa isip-isip niya, maaaring dahil sa sitwasyon kung bakit siya masyadong ginigipit ng mga nilalang na yon. Sa halip din na pag-isipan nito ng masama, mas nilawakan na lamang niya ang kanyang pag-iisip upang hindi sila magkasalungat ng paniniwala. Sa pagdating naman nila sa pamamahay nito, agad naman siya nitong dinala sa isang nakasaradong kwarto. Pagbukas naman dito ng matanda, lahat ng mga kasama nito maliban sa kanya, inutusan nitong manatili sa labas. Pagpasok naman nila sa loob, dali-dali naman yung isinara ng matanda, sabay sindi ng mga gaserang nakapatay. Makalipas pa ang ilang minuto, pagliwanag naman ng buong lugar, doon niya nakita ang iba't ibang gamit na may kinalaman sa lihim na aral ng kanan. May mga santo rin siyang nasisilayan na halos hindi naman kayang direktang titigan ng matandang yon. Pero alam nyo, sa lahat ng nakita doon ni Sulan, ang nakakuha ng atensyon niya
ay yung isang garapong naglalaman ng isang medalyong parang gawa sa bato. May pabilog yung simbolo, tapos ang mga simbolong yon bagong-bago sa kanyang paningin. Pero kahit hindi ito nauunawaan ni Sulan, alam niyang mapangwasak ang mga ganoong uri ng simbolo. Hindi man kasi sa pagmamayabang, pero noong hindi pa sila nagkakahiwalay nung dati niyang asawa, naturuan din siya ng lolo nito na umalam ng mga medalyon na nagtataglay ng hindi masukat na kapangyarihan. Hindi naglaon, kasabay ng pag-abiso sa kanya ng matanda na kumuha sa mga gamit doon, agad naman niyang napansin ang mabilis nitong paglabas. Sa pagsarado naman ito ng pinto, walang pagdadalawang isip naman niyang nilapitan ang mga anting-anting na nasa harapan niya. Bawat isa sa mga ito sinuri niya ng maigi, kung saan napansin naman niya na ang karamihan doon pawang mga buhay at may mga gabay pa. Dagdag pa niya na, maliban sa mga agimat, may mga mutya din siya doong nasipat. Yun nga lang, hindi na muna niya ito pinagkainteresan dahil sa limitado lamang ang mga gamit na ipinahiram sa kanya. Tinuturing kasi yung koleksyon ng matanda, kaya hanggat maaari, nais nitong nakatipon lang ang mga gamit na yon sa iisang silid. Maya-maya pa, paglabas naman niya, agad naman niyang napansin ang pag-aangil ng iilan sa mga kasama ng matanda. Napansin kasi ng mga itong nakalabas ang suot niyang medalyon, kaya hindi nito maiwasang makaramdam ng hapdi sa kanilang mga katawan. Dahil dito, agad naman siyang sinamahan ng matanda sa likod ng bahay nito upang hindi na ito magdulot ng komosyon sa labas. Noon ding mismong oras na yan, inutusan siya nitong umalis na muna sa Sitio Bulag. Limitado na rin kasi ang kanilang oras, kaya hanggat maaari, nais ng matanda na makapasok na siya sa grupong yon. Di naman noon nagreklamo itong si Sulan sa mga ipinapagawa nito, gawa ng ang nais lamang niya ay ang tumulong. Ilang oras pa ang lumipas, narating na nga niya ang Karatig Baryo. Mag-aalas 6 na ng hapon nang marating niya ito, kaya kokonti na lang ang mga taong kanyang nasisilayan. Habang pinagmamasdan naman niya ang buong paligid, minabuti naman niyang umupo sa lilim ng isang puno para tingnan ang mga gamit na kanyang nakuha. Ayon kay Sulan, maliban sa medalyon na nakaagaw ng kanyang atensyon, nakuha rin niya ang mutya ng salsagan at isang trespikong binalutan ng trabungko. Maliban sa mga bagay na yon, napansin din niya ang 3 bato na nakabaon sa mismong medalyon na una niyang nakitaan ng interes. Dahil dito, halos hindi naman niya maiwasang mapaisip ukol sa bisa nito. Makalipas pa ang ilang minuto, nang medyo makaramdam na siya ng gutom, agad naman siyang nagsimulang mag-ikot sa lugar na yon. Lahat ng mga bukas na tindahan, isa-isa niyang hiningian ng makakain. Ang kaso lang, walang may nagmagandang loob sa kanya. Maya-maya pa, nang masyado na talagang madilim ang gabi, minabuti na lamang niyang humanap ng lugar na maaari niyang mapaglipasan ng magdamag. Habang nakaupo siya noon sa isang kubong malapit sa kalsada, tahimik naman niyang pinagmasdan ang mga nangyari sa baryo. Sa kasagsagan kasi ng kanyang pagmamasid, hindi niya maipagkakailang may mga parte ng kanyang nakaraan ang pilit bumabalik. Hindi naglaon. Laking gulat na lamang niya nang may lumapit sa kanyang 2 lalaki na nakatitig sa suot niyang medalyon. Pagsilay naman niya sa mga ito, agad naman niya yung narinig na nagtatanong ukol sa kung bakit siya nakatambay sa lugar na yon. Dahil dito, hindi naman nagdalawang isip itong si Sulan na ilhad ang kanyang pakay sa baryo.
Lingid sa kanyang kaalaman na yung dalawang lalaki palang kanyang nakausap, miyembro nung pangkat ng mga antingerong kanyang hinahanap. Pagkarinig naman ng mga ito sa kanyang sinabi, hindi na ito nagdalawang isip pa na dalhin siya sa bahay na tinutuluyan ng grupo. Nang marating naman nila ito, tumambad sa kanila ang pangkat ng mga antingero na nagpaplano sa loob ng bahay na yon. Pagsilay naman ito sa kanya, bigla naman yung natigilan na parabang may nakita itong kakaiba. Walang sabi-sabi, agad naman yung lumapit sa kanya habang tinititigan ang medalyon na kanyang tangan. Noong una, wala talaga siyang ideya sa mga ginagawa nito. Pero nang magsimula ng magsalita ang lalaking unang lumapit sa kanya, doon niya nalaman na ang medalyon palang tangan niya ay nagmula sa isang sikat na babaylang napatay ng isang gabunan. Pagkalahad naman ito ng lalaki, bukas palad naman siya nitong tinanggap. Gawa ng ayon dito, malaking tulong siya para sa grupo. Matapos naman itong mailahad ang mga katagang yon, agad naman siya nitong tinanong ng kanyang pangalan. Paisa-isa na rin yung nagpakilala sa kanya at pagkaraan lamang ng ilang segundo, muli silang bumalik sa plano. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, kasakasama na rin siya sa pag-usad ng grupo. Habang tumatagal ang kanyang pagiging kaanib dito, napapansin naman niyang magaling gumawa ng plano at taktika ang taong palaging nagsasalita sa kanila. Napag-alaman din niyang yon ang pinuno ng samahan, kaya malakas ang kanyang kutob, malalim na ang karanasan nito pagdating sa anumang uri ng pakikipaglaban. Napansin din niyang mahigpit ang pagbabantay ng pangkat, kaya yung dapat sanang plano nila ng pinuno ng Sitio Bulag, hindi na nila magawa. Ang mga antingero kasing kasamahan niya noon, napakahusay sa pagtataboy sa mga tagapagmasid ng mga aswang na umaaligid. Partida, bilang lang ng mga daliri ang grupo nila. Kagilagilalas din noon ang kawalan ng takot ng grupo, saan mang lugar sila mapadpad. Dahil sa ganoong sitwasyon, pakiramdam ni Sulan, hindi na niya nasusunod ang misyong iniatang sa kanya. Sa paglipas pa ng mga araw, tuluyan na rin niyang napagtanto na malabo na itong mangyari. Sa halip ang ginawa na lamang niya, pinagbutihan niya ang kanyang pagpapanggap upang hindi siya nito paghinalaan ng kung ano-ano. Sa pagsapit naman ng araw na kanyang ikinababahala, matagumpay na nga nilang natunton ang daan patungo sa sitio. Subalit di pa man sila nakakarating sa lugar, tila bang naging agresibo na ang mga nilalang. Sa tuwing sumasapit kasi ang gabi, walang patid itong nagpaparamdam sa kanila, at sa oras na nagkakaroon yun ng pagkakataong umatake, walang takot nila itong ginagawa. Ngunit sa kasamaang palad, kapag lumulusob na ito sa kanilang pangkat, madali yung nahuhuli ng mga kasama niyang antingero. Hindi na rin tumatagal ang mga nilalang na yon, gawa ng sa mga sandaling mapabagsak na nila ito sa lupa, agad din nila itong pinapatay. Nang ilang metro na lamang ang layo nila sa Sitio Bulag, doon na tumambad sa kanila ang 8 kataong bigla na lamang humarang sa daan. Galit na galit yung nakatitig sa kanila, at bago pa man nila ito makausap, buong lakas na yung umatungal, kasabay ng mabilis nitong pagpapalit anyo. Paghaba naman ng mga braso ng nilalang na yon, hindi na ito nagdalawang isip na sumugod sa kanilang kinaroroonan. Pagsilay naman ng kanyang mga kasama sa mga nilalang, agad din naman nila itong sinalubong gamit ang kanilang mga sandata. Habang nakikipagbuno naman ang mga ito, pansin na pansin naman niya noon ang animoy pag-init ng husto ng kanyang medalyon. Noong una nakakaya niya pa yung tiisin,
pero kalaunay tuluyan na nga itong bumaon sa kanyang balat. Paglaho naman ng medalyong yon sa kanyang leeg, laking gulat na lamang ni Sulan nang mapansin niyang pinupuluputan na ng mga bato ang kanyang buong katawan. Sinusubukan niya noong kumilos pero pakiramdam niya, hindi niya kayang maigalaw ang katawan niya. Makalipas pa ang ilang minuto, nagsimula na rin yung gumalaw ng mag-isa. Hanggang sa bigla na lamang itong tumakbo ng napakabilis patungo sa loob ng sitio bulag. Pagdating naman niya sa lugar na yan, tumambad sa kanya ang mga aswang na kasalukuyang naghihintay ng utos. Akala niya makakapagpaliwanag pa siya sa mga ito pero bago pa man siya makapagsalita, bigla naman niya yung sinugod. Walang habas niya itong sinuwag kasabay ng pagdakot niya sa mga aswang na tumitilapon papaitaas. Habang nagwawala siya sa lugar na yon, ramdam naman noon ni Sulan ang matinding galit ng medalyon. Marahil ay hindi nito matanggap ang pagkamatay ng dati nitong maestro, kaya yun nagre-rebelde ng ganon. Ang isa pang nagpamangha sa kanya noon ay yung kakayahan nitong gumamit ng mga ugat ng puno. Yon ang malimit na ipinangsasaksak nito sa katawan ng mga aswang na kanyang nahuhuli. Matapos naman itong gawin ni Sulan, doon na nagkaroon ng pagkakataon ng mga kasamahan niyang antingero para pasukin ang sitio bulag. Lahat ng madaanan nilang pamamahay, pinagsususunog nila hanggang sa wala nang matira. Maya-maya pa, nang mapansin naman nilang ang pinuno na lamang ng sitio ang naiwang buhay, doon na nila ito dahan-dahang pinalibutan. Mabilis nila itong sinukol at nung mapansin naman ng nilalang na kumokontrol sa kanyang katawan na wala na itong kawala, hindi na rin ito nagdalawang isip pa na sugurin ang matanda. Nang mahawakan na nito ang leeg ng nilalang, laking gulat na lamang niya nang magsimula na itong magwika ng mga bagay na hindi naman niya sinasalita. Limitado lang ang nasambit na kataga nung gabay ng tangan niyang medalyon, pero ramdam niya ang sakit na kasalukuyang namumutawi sa espiritu nito. Matapos naman itong mailahad ang matindi nitong galit, agad naman yung nagsambit ng mga engkantasyon para puwersahang pasukin ang katawan nito ng mga ugat ng puno na kasalukuyang nagsisilbi niyang kalasag. Sinubukan pa yung pigilan ng matanda pero dahil sa mga talim nito, mabilis din yung bumaon sa kanyang balat. Bago yun bawian ng buhay, nasipat pa nito ang pagmumukha ni Sulan na halos hindi makapaniwala sa mga nangyari. Pagkalipol naman nila sa mga aswang, lahat ng kasama niya nagbunyi maliban sa kanya. Masakit man kasing isipin pero pakiramdam niya nung mga oras na yon, siya ang dahilan ng pagkalipol ng mga ito. Alam naman niyang mga aswang ang lahat ng naninirahan sa sitio bulag. Kaso lang, hindi rin niya kayang ipagsawalang bahala ang lahat ng mabubuting bagay na naranasan niya sa piling ng mga ito. Gayunpaman sa kabila ng matinding pagsisisi, minabuti na lamang niyang ipagpatuloy ang kanyang buhay. Ayaw naman kasi niya noong magmukmok sa problemang alam niyang likas ng nangyayari sa dalawang magkalabang puwersa. Matapos ang mga pangyayaring yon, naging kasama si Sulan sa pangkat ng mga antingero. Yon ang nagturo sa kanya ng mga pamamaraan upang mas lalong mapagana ang bisa ng medalyon niya. Nung tumanda na siya, nagpasya na rin siyang magretiro para naman mapagtuunan niya ang sarili niya. Sa edad na 50, nagkaroon ng panibagong supling itong si Sulan. Ikinatuwa naman niya ang bagay na yan dahil noon pa man, hangad na talaga niyang muling makabuo ng panibagong pamilya. Upang hindi na rin niya maulit ang dati niyang pagkakamali, nagpasya siyang manirahan
sa isang malawak na pastulan ng baka kung saan tanging sila lamang ang nakatira. May mga pagkakataon namang bumibisita sila sa karatig lugar, pero minsan lang yon. Bale tumutungo lang sila doon minsan para bumili ng mga pangangailangan. Pero alam nyo pinuno, kahit naging masaya na si Sulan sa kanyang bagong buhay, kailanman hinding-hindi niya malilimutan ang kaganapan noong minsan niyang matangan ang medalyon ng sikat na babaylan na tinapos ng gabunan. Okay. Opinyon ko sa kwento. Grabe yung babaylan na yun, oh. Pero hindi ko lang maisip kung paano siya pinatay nung gabunan. Parang mas nagkaroon ako ng interest dito sa kwento na to nung narinig ko yung sinabi sa kanya ng antingero na nakasama niya sa grupo na sobrang sikat ng medalyon na yon, na hindi nila sukat akalain din na paano napatay ng gabunan yung dating nagmamay-ari ng medalyon na yon. Pero teka lang, sino ba yung gabunan na nakapatay dun sa nagmamay-ari ng medalyon? Yung umampun sa kanya dito sa Sitio Bulag. Diba? Kaya ako hindi ko masisisi si Sulan kung bakit sobrang guilty siya sa nagawa niya. Kasi kung tutuusin, ang gusto lang naman mangyari nung matanda na nagbigay sa kanya na itong mga tanga na to, subaybayan yung mga antingero na yon. Hindi naman sukat akalain siguro nung matanda na kapag tinangan ng ibang tao yung medalyon na yon, yung espiritu o yung gabay na nag-aalaga o nakatira dun sa medalyon na yon, meron pa palang galit sa kanila na gustong gusto silang gantihan. So nangyari, yung matandang nakapatay dun sa babaylan, parang siya rin yung naging daan para maubos yung buong lahi nila na nakatira dito sa Sitio Bulag. Diba? Yun yung nakita ko sa kwento na to eh. Pero overall, ako nagkaroon talaga ako ng interes kung paano tinalo ng gabunan yung sikat na babaylan na yon na hindi naman binigyan ng pangalan. Pero ako parang medyo napapaisip ako kung sino to kasi alam ko marami na tayong kwento na tungkol sa babaylan na nagtataglay ng mga kapangyarihan ng ugat, lupa, basta yung mga nasa ground. Di ko lang alam kung may pangalan rin ba yon yung mga nabanggit natin na kwento yon, tsaka hindi rin ako sigurado kung iisang tao yung tinutukoy doon. Pero ang sabi kasi sa kwento ni Sulan, sikat yon na babaylan. So itong kwento na to isang malaking question mark, tsaka sobrang interesante pagdating dun sa babaylan kontra sa gabunan. Sana may ganong kwento. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.